Wala na ito. Ano kay Robin? Oh, Robin assisted. So, hi everyone! Welcome back sa ating YouTube channel, Marcel Saro Vlogs! Ayan, so for today's video everyone, nala ko i-share sa inyo or kanina nga video na to karon is ipakita na ko sa inyo o gunsaon pagkapon sa baboy zay. Yes, nagkapon man gumi sa baboy last day. Pero wako ka-intro kay on the spot na side, another. So muna karon pa ko nag-intro. So dahil kayo migsilingan nga nag-study sila or thesis dito sa may sapa dapit, which is mga manok may lang gitises, pero as an agriculture student, so gusto nila nga makabalo kung saan pagkapon. That's why nga amo silang gipasuway. So thank you for Sir Ami kay mayo kay siya motudlo o kung saan pagkapon. Mismo ako nagkinita lang ganun, pero ako min try kay sunod na. Yung mga ganun. So mga na katong intro karon Zay. So karong gabi na no. So gabi na lang ako nag-intro kay wa ko'y time budjud pagkabuntag. So na-amaze ako sa teddy bear. So dahil kayo sa teddy bear ayan. Kasi yung pan ba? Nadyo mago na naglingkod, di ba? Di ba? Itong kay panit, o niya, nagtungtong pa just lababo na, nababo na siya. Tumahimik ka. No? Blanket da. Yung pan? Ang pana ko nga sobrang gikaon. O, pak! Kitang-kita sa CTT. CTT. Umala nga dyan, visit ka sa buhay ko. CTT ko no, CTT. So, yun na nga, dahil di na ito magpadugay-dugay, no? Kaya para makita ninyo, gusto ko dyan pagkapo ng baboy zay, no? Yung mga ganon. So, bye-bye! Nagkakira ba siya gahapon? Si. Hindi namin pabidyohan ay nalagi pugsit eh. I-add lang ko sa Facebook. Ano nyo ito? Kapag gano'n mo, kaya batay wani yung vlog na ito nga. Diyan na regisiyon. Talisod ba yung po ko? Hi! Ay nyo busy nga mag-vlog. Masayo ko ano. That's all busy ko. Luwas. Ini na po ka. Para asara yung kaget ba? Tapos gamay na. Mabuhay ka na mo ito. Luwas na duga. Para usar na yung kaget niya. Wait. Pagod. Wait. Apa din mo kamot kaya? Ganun mo, magunit ka. Makuliwasin mo ang mga todo. Di ako rin magunit. Ang mukha ko siya. Ganun mo, makil ka man na. Wala siya doon. Nana ka ba? Nga na kanindot sa teknisyan. Basta may butang mo na, oh. Oo, oo. Niyarang panit. Ang silindra. Silindra. Pwede kita itong picnic. Nagana na, bugo ba? Well, para sa una ko man to. Siluwasan. Nga na ko sa una kinit.
Salamat sa Bimig, Ultra Pack. Tara niyang ipang hiring sunod ha. Muna sila mga nang Ilmiko, Rulak, nana. Muna sila mga technician po. Ikaw dong. Makasama dyan sa ha? Ano ba Ay, pagluhot. Clip. Ano ka mo? Anak. May bayad dia. So, di ba mga na to everyone, nakita na ninyo ang video, no? Ang ipang walwag dyan ang mga baboy zoy. Muna nga, sa una good, nahadlok po ko, nalisang katong, kay kaduhang baboy naman na mga ipang kapon nila. So, anak ko na si kaduhan ng mga anay niya. First na mga anay is nanganak po to sa una, di ba? Atong dagko na karon, nahalin na sila I think. Medyo nakabawi-bawi, tapos kakapoy din na, mga gastos pa sa una mga ganon niya. Mato pagkapon ni Sir Ami ato, si Sir Ami ra magid nagkapon ato that time kay wala man to silang mga bataa. Oo, kung sila nasugo sa thesis. Moto nga pagkita na ko nalisang ko dai kay basin nagmamatay ang baboy kay lima kang walwagon ra dai. Tuyok-tuyok ko ng itlog badzay, di ba? Kita mo ka. Sumoto nga malisaw kay basin mamatay pero okay man di ay. Mas nice kay siya nga pamaagi kay dili kayo mudugo ang itlog sa baboy. Wala siya tahiay dai. Oh, largo ra nagtilubag-lubag kitang tangon na niya dai. So thanks God. Nindot kay siya nga kanang pamaagi sa pagkapon. Oo, wala siya hassle. Grabe kabog. So, iba talaga pag technician tayo. Best na! Thank you very much. Kung wala pa ka nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, sayang kang kalimot pag-click sa subscribe button o pag-click po sa bell all. Charot! O sa ato asang mga social media accounts, ayaw saan ka ikog o pag-pisit o pag-search ni Ana o namagay kay data or wifi sa inyong balay. Shit is! Yung mga ganun, di ba? So, ayan everyone. Bye-bye!